Imagine ninyo, ano yung tsura nitong unit nyo before? For how many years? Memorize namin. Ready na ba? Ready na. Ready na, ready na. 1, 2, 3, open your eyes. Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang makeover natin is itong condo na to and ang gagawin natin is itong living, kitchen, dining ni Ayan Elka. Hello! Hi! So, sige, kwento natin. Ano ba tong space na to? So we got this unit nung kinasal kami. Okay. Feb 2020. So dito na kami nag-stay. Okay. 4 years 4 years na kayo dito. So, simula nun, ito na siya. Ito na siya. Dating naman sa arte and decorating, anong gusto niyong look? Leaning kami sa Japanese and Korean inspired. Medyo Okay. namin kasi ito close to our heart kasi itong two countries. Korea kasi doon nag-propose si Ah, Art. talaga. Then Okay. sa Japan, doon kami nag-honeymoon. Okay. So, kaya yung mga special occasions na yon, lagay natin dito sa house niyo. Yes. Ganyan. So, yun yung gagawin natin dito sa space. I'm so excited. And then, Ano yung expect mo? maging fairy godmother kita. Yay! Start na natin to! Bye! Inuman na ba? Inuman na agad? Inuman na pintura to. Lahat ng wall, hanggang doon, sa kitchen, ganyan. Kasi gusto ko kasi ito visually, buong green. Gusto ko, Yung sa part. yan yun. Ito rin. Pareho, wala po kausap. Sinabi ko na nga pareho ng kulay itong wall na to. Siya na, lasing na eh. So, ano ba plano natin dito? Pinag-iisipan. Isip ka Okay, na. mag-isip tayo, mag-music tayo habang nag-discuss ako, ha? Gulo nito kausap eh. Ngayon pa talaga nag-music. So, yun nga. Anong plano natin? Ngayon ko yung finalize. Ang sure ako is, lahat ng walls natin, ilalime wash natin. Kasi, ang request niyang look, parang Korean, Japanese, ganyan. So, naisip ko, ang gusto kong vibe, kasi sinendan niya yung mga ibang peg niya, is parang wabi-sabi na feel. Like, mga texture, organic, medyo raw, like, gano'n, yung very homey. Gusto nila na isang accent wall. Ang gagawin ko accent wall, yung likod na yan. Tapos, the rest, ilaline wash natin, and base coat natin yung parang beige. Okay! Alam nyo na! So, mag-shopping na lang, bibili lahat ng mga kailangan, and babalik tayo dito. Itong space na to, yung gagawin natin is 13 square meter, this area, no? Yes. Actually, yung layout niya is like, parang L, di ba? Parang actually medyo hallway-ish yung style niya, yung ano niya. Pagdating sa function, meron pa ba kayong gustong additional? Functionality-wise, parang okay na kami. Storage, okay na, satisfied na. Gusto ko yung mga minimalist na ganyan eh. Ano yung gusto nyo na lang? Ano yung goal natin dito sa makeover? So, more on arte. Tapos, parang magmukha yung space namin na mukhang Mas maluwag. maluwag. Oo, Okay. yun talaga. Tapos, mas mukhang homey kasi kung makita niyo yung likod, wala siya. Wala. Basically, ang goal is mas maluwagin yung feeling. Like, tanggalin yung feeling ng hallway. Yes, Kung kaya, yes, di ba? yes, Parang ganun. yes. Hello! So, mag-shopping tayo ngayon para sa project natin. And, ano ba kailangan ko? Kailangan ko ng light fixture, kailangan ko ng lamp, kailangan ko ng throw pillows, tsaka konting additional na artwork. Ang cute! Yung sofa nila is gray. Kaya tignan natin tong pillow. Ito na lang yung pendant mo. Ano bang mga colors ang gusto mo nakita? Actually, to be honest, gusto as much as possible neutral. Pero Okay. sana parang may isang parang Pop. corner na may magpa-pop na parang, ay Okay. wow, parang Okay. something lang to siya. Ano? May shock factor yung konti. oo. Ganyan. Actually, meron na siyang sinend na na mga pegs na very cute. Like, may ma-texture, Yes, may yes, konting yes. curve, Yes, yes. may ganyan, di ba? Yung may ganong feel na very ang cozy niya. We're here! Update! Ayan na yung mga kulay. Ang cute nila. So, lime wash. Na-paint na natin yan. Magpunas ka para mukhang nag-e-effort. Ayan na yung color natin. Accent na green. Ang cute. And, oh my goodness, ang ganda nitong tiles. As in. Hindi ko rin nabot. Yung upuan mo, ano ba yan?
Hindi, as in dito, mas parang naka-ano ka yan, drama sa corner ng konti. And, ang budget natin dito sa space is up to 55,000 Yes. pesos. So, ilalagay natin yung budget na yun sa mga artehan, sa ibang bagay, gawing cozy para ma-achieve yung goal nila dito at madala nila yung honeymoon at proposal area nila dito sa bahay, di ba? Grabe siya! As in, nag-email siya parang, una meron na siyang peg, biglang hindi, pero kahit ito, nag-send ka iba-ibang peg. Sabi ko, ha? Ano ba talagang gusto mong peg? Kasi iba-iba yung look, parang kaya lang niya sinet, parang kung ano daw gusto ko, ako lang bahala. Pero hindi, syempre dun tayo sa gusto nila, ganyan. So, thank you. I'm so excited na simulan to and i-provide yung bahay and yung home. Para maging homey na to after 4 years, di ba? Thank you. Okay, start. We're back! Ang dami nang nangyayari. Ayan na, nag-grout na tayo ng tiles. Nag-iisip ako ng half-round mirror placement. Meron dito, tapos meron din doon. Ano na? Dito ba kami sinali? Daan nyo daw, sino to? Oy! Ano? Pareho ba? Pareho ba? Tingnan natin. Yan! Yes! Diyan lang yan. Diyan na yan. Okay na. O, next na. Okay lang. Ayun lang yun. Baka wala yung scooter. Pwede ba? Taas mo konti. Yan. Iyan na lang natin. Medyo ganito. Kasi ganyan. Perfect. So, try nga nitong dalawa ng nakahiga. Gusto ko lang makita. Ano mas okay? Nakahiga, nakatayo? Bilis na sagot, ha? Kala mo, kitang-kita mo sa view mo, ha? Yung angulo mo. Ito na, konti na lang. Kakabit natin yung mga family photos nila. Ayan. Finally, tapos na natin tong modern wabi-sabi look natin and sobrang cute nitong ginawa natin sa space nila kaya alika, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo dito sa unit, ito yung pinaka-foyer nila. So, sabi nila functionality, okay na sila. Nandito na yung shoe storage nila. Pero syempre, ang gusto nilang idagdag is yung look, yung coziness factor. Kaya, ang una natin ginawa is, pinaint natin ng pale brown tong corner na to. Kasama dito sa may door area, pati dito. Para visually, ma-separate lang tong entrance. Tapos, sa ibabaw ng existing nila na shoe storage, naglagay lang tayo nito, ang DIY natin na artwork. Kasi yung look nga na gusto ko dito, yung medyo may texture, ganyan. Kaya yan yung nilagay natin, very raw, texture, ganyan. Wala pa, cute-cute lang tayo dyan. And dito naman sa kitchen, so ito na yung existing na cabinet nila. Pinagawa na nga yan before. Ang dinagdag lang natin para ma-uplift ang look nito is itong tiles na to. Gusto ko ng modern shape, kaya grid style lang siya. Ang pinili natin is itong parang terracotta color na ang ganda. Like, may mga graduation siya ng mas light, ng mas dark. As in, very organic ng look niya. This is from Mosaic Tiles PH. I super love this. Bumagay ang perfect niya with the other color dito. Makikita nyo later. And, ang malaking changes dito sa kitchen is dito sa kabilang side. Sobrang narrow lang nitong space dito sa kitchen nila. Tapos, yung dati, yung existing nila, meron sila ditong parang malaking closet na matangkad. So, visually, naka-cut off pa niya. Like, mas sumisikip patignan yung space. And, pinalitan natin siya nitong narrow lang na table na ang dami ring storage. Like, hindi tayo nabawasan ng storage. Tapos, may mga additional na mga drawers ka pa dito. As in, very functional to for a kitchen. Tapos, na-imagine ko pa siya as another counter area. Dito sa buong unit na to, ang ginawa nating wall is lime wash na finish. As in, I super love it. Nandun kasi sa peg niya yung talagang very, may pa lime wash textural yung wall niya. Kaya yun din yung gusto kong gawin dito.
to add functionality pa dito sa wall na to, dinagdag natin tong dalawang shelf na to. Pwede nilalagyan ng mga baso nila, ng mga mugs, and syempre, mga cute-cute na mga bagay natin. And dahil medyo small nga tong space na to, gusto ko mag-add ng mga mirror kung saan-saang corner. So, dito sa sulok na to, dito lang sa sulok, para hindi siya storbo sa ref, pag binuksan ganyan. Meron tayong pa-mirror. Nagdagdag tayo dito ng lamp, tapos nare-reflect niya, meron lang glow, like, wala lang, mas nakaluwag lang ng feel. So, sobrang cute ng shape niya. Yun yung gusto ko dito. Marami tayong mga round shape. Kasi very angular nitong space na to. So, gusto ko ng mga softness dahil yun nga yung look natin, organic. And meron din tayo dito sa side na to. So, ang ginawa kong concept dito is, pag tinignan mo yung dalawang mirror, para siyang nagra-round na connection. Wala lang, nakita lang ako sa kanya, parang arte-arte lang, pero dito may existing na kasi silang mirror. So, feeling ko kailangan talaga dito ng mirror. Pero syempre, gusto ko pa rin ng kaartehan, kaya nilagay natin. Like, naaaliw lang ako dun sa play nung dalawang shape na yon. And dito rin pala sa kitchen, meron lang ata silang dalawang bulb dito. So, pinalitan lang natin ng pin light para medyo nakaka-clash siya. Super nice. And halika dito. So, isa sa pinaka-issue talaga visually dito sa space nila is very makitid nga siya. Para siyang L-shape. Tapos, nandito yung door sa CR, sa bedroom, and bedroom ulit. Ang daming pinto, ganyan. So, para ako, paano ba natin isosolve yung problema na yun na hindi siya mukhang hallway lang, paano siya magmumukhang living room? So, ang naisip ko is, dapat itong buong back wall na to, visually, separate siya. So, sabi ko, paint natin pati yung door papunta dito ng same color. Ginawa natin siyang part nitong wall na to. Ang isa ko pang kaartehan na nilagay is, dun sa taas, naglagay tayo ng ng LED light na parang cove dun sa corner kasi sobrang taas nitong ceiling na to. Tapos pag-glow lang tayo dyan, very cozy, very nice. And dito, naglagay din ako ng drop light. Kaya ako naglagay dito, kahit na nandito sa door, kasi visually, gusto ko mag-create ng moment dito sa part na to, which is, tinreat ko tong door as wall. Para yun yung dinadayan natin, yung mata natin. So, dinikitan ko ng artwork, yan yung request niya. Gusto yun ng mga family photos, yan, super nice. Tapos nandito na existing na TV nila. Nilagay natin dito is shelves. And actually, yung green is naka-extend siya ng konti dito sa gilid. Dahil gusto ko kasama yung shelf dun sa naka-corner na green. Wala, kaartehan ko lang yung mga ganong details na yun. Pero, nakakadagdag siya. Like, nagiging mukhang custom talaga yung space. Another way para visually, hindi maging mukhang mahaba tong space is, dinagdag ko lang tong rug na to na very simple lang. Yung pagka ito terracotta na color nito is terno naman dun sa tiles natin. So yung color dun nandito rin. Like nag-uusap lang yung mga space na to. And visually, nagmukhang isang buong area to. Hindi siya mukhang hallway lang na daan-daanan. So kinip na natin tong existing na sofa nila. And ang dinagdag natin is, syempre, mirror pa rin. Yan naman talaga, kasi small space. Gusto ko lang na nagre-reflect niya yung ilaw. Tapos, ang pinili rin nating shape is organic lang para wala, yun yung goal ko dito. Lahat sana medyo may organic. Kasi nung nag-check ako ng mga accessories for Wabi Sabi, medyo mahal. Kasi mga ceramic na like magaganda na talagang glaze. So sabi ko, sige, ano ba yung murang version nito? Yung visually lang ma-achieve natin, yung vibe lang, yung feel. So, yun yung nakita ko. Like yung mga shape nila, yung hindi kwadrado, yung mga ganyan-ganyan. Sobrang yung perfect. Tapos, yung pinili nating mga throw pillow is, ayan din, may texture. Kakulay din nung ano natin, nung tiles natin doon. Tapos yun lang, very simple lang, very cozy lang. And syempre, nagpalagay din tayo dito ng wall light. Bagay siya sa overall color. Tapos, para siyang actually piece of art na siya dahil may sculptural vibe siya. Nagre-reflect siya. May ganyang drama siya dun sa lime wash wall. I super love it. And dito sa dining, sobrang happy ko na yung mga existing nila na gamit, itong table, kahit itong chair nila, bagay dun sa goal look natin, dun sa gusto nating vibe ng space. Dito tayo naglagay ng parang dalawang artwork na may wood accent. So, bagay ito dun sa kitchen cabinets natin. Itong wood na to, tsaka sa mga ibang light color natin. Tapos, sobrang cute ng artwork natin. May pagka, actually, Japanese, Korean vibe nga kasi yun yung gusto niya dito. So, yun yung pinili kong artwork na very soft lang, brown lang. Like, ang perfect lang nung nook na to na makikita nyo, meron tayong nook sa foyer, nook sa living room, tapos sa kitchen, tapos dito rin sa dining. Pero overall, like, bagay sila lahat. Itong makeover natin. As in, sobrang challenging dahil doon sa shape niya na L.
Tapos dahil sa hallway vibe nitong space, but eto na siya, na-achieve natin yung feel, yung gusto nilang may parang Japanese, Korean, basically Asian vibe na wabi-sabi feel, pero gusto niya ng accent color, gusto niya ng mas may modern, ganyan. So, ito na, nagawa natin siya, and ang gusto lang nila is ma-achieve yung coziness, yung talagang feel nila at home sila, yung gano'n, yung pagdating nila dito, yung pag-uwi nila, maka-relax sila, maka-chill sila. So, hopefully talaga is magustuhan nila to. And, ang total budget natin dito, i-compute ko pa, pero i-flash ko na lang dito, yan yung ginastos natin para ma-achieve tong vibe na to. So, sana magustuhan nila tong space na to. I'm so excited i-share sa kanila to, new home nila, kaya alika na, mag-reveal na tayo sa kanila. Walang didilat. Let's go, pikit. Ikaw tayo ka dyan. Wag muna, pikit muna. Pikit pa. So, imagine ninyo, ano yung tsura nitong unit nyo before, for how many years? Memorize namin. Ready na ba? Ready na. Ready na. 1, 2, 3, open your eyes. Hindi namin pa yung unit. Wala lang yung numbers. So, this is it. What's nabi sa'yo? Fairy godmother. Cute! Nandito na tayo sabay. Ganda ko! Lahat actually, pati nga yung mirror. Oo, itong mirror. Hindi. Ayan. Ay! Shock ako. Yan. Tingno! Talaga siya, akala ko. Hindi, legit na tayo. Hindi ako makapaniwala. Ay! Wait na. Anong favorite niyo? Ako gusto yun. Ay, yung green. Yung the overall vibe. Ikaw, favorite mo? Oo. Kaya ako, parang, ay, you like your house? Ay, sumpong siya. Like it. And 1,000 over 10. Nahiya ka lang, no? Ayun na. Hindi na shy, no? Ay, nakasmile na. Yay! Ay. Appear na kayo, appear. Yes! You like it? Approve na pala eh. Ano? Sobrang happy kami, to be honest. Parang, hindi na namin unit ito. Yun naman sabi mo, di ba? Yung look, yung priority natin. So, yun yung nilagay natin. Very madrama. Gusto ko yung na-imagine ko nag-chill sila dito. No? No. Yay! Happy? Yeah. Super. Sabi ko nga, 1,000 over 10. Ang layo pala, yay! Enjoy your new stay! Thank you! Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.